Yung pa-arte ko, no, binagsakan, nakuha. Extreme speed ni Nanoy, hindi enough. Must be to the hyperboys, pero ito na kasi Gabsu, may petal dance na nga, napakalaki na nagpapasok dito. That blitz assisted golden aggression will be used. Not gonna be able to hit anyone at all, but looking at backlane damage, gonna be used here. Blitz assist as well. There goes a thunderstorm from the Pikachu, pero mukhang wala pa. Pero ko sa'yo, flashlight. Hello guys, welcome sa ating Usapang Unite. This is episode 4, no? Marami tayong mga pag-uusapan dito dahil nandito na sila Delphox, no? And then nagkaroon tayong mga bagong Unite Club membership and likewise bagong bagong Battle Pass. Ayan. So, pakilala natin ang ating mga host. Ito na naman uli. Ayan, si Bertie at si Ian. Pakilala naman kayo. Hello guys, Ian's Gaming. What's up? Hello Ayan. there, it's Bertie and I'm so ready to get crazy. Uy, parang, ano yun Diba yun? Anong crazy yan, ha? Bahala na kayo mag-isip. Oh, bahala na pala. Ayan. So, bago gusto nyo i-plug yung mga yung mga social media nyo. Ayan. Yes, of course. And follow nyo na guys, www.facebook.com/IansGaming, IAN Gaming. So, I do live every day, evening. So, yan guys. Thank you. Yes, ako din po, nagsistream ako ng Pokémon Unite. Bertie Plays. Hindi lang po ako nakakapag-stream recently kasi pinapagalitan po ako ng captain ko kasi doon nasi-stream snipe kami kaya wag daw po ako mag-stream kaya pagpasensyahan nyo na po. After regionals so ulit tayo magkikita pero i-follow nyo pa din ako. And sa TikTok, Firelord Bertie. Thank you so much. I love you all. Ayan. So, likewise, guys, no, pwede nyo kami mapakinggan sa Facebook, no? That's facebook.com/officialunitephilippines. Sa Twitch, twitch.tv/UnitePhilippines. Sa YouTube, no, search nyo lang Pokémon Unite Philippines. And sa KUMU as well, ano? That's at Unite Philippines. So, search nyo lang kami sa KUMU, sa Twitch, sa Facebook, at sa... Tama na ba? Facebook, Twitch, YouTube, KUMU. Ayan. So, those are our 4 main platforms kung saan kami nag-livestream. So, sana, no? I-follow nyo kami para maging, tawag dito? Updated kayo sa mga nangyayari dito sa ating community. Ayan. Speaking of being updated, guys, Ian's, Bertie, simulan na natin, Speaking of being updated in Pokémon Unite, unang-una dito, no? May bago na tayong Unite Club membership. Napag-usapan natin to last episode, pero ano ba yung meron ngayon sa June Unite Club membership? Ano yung bago sa atin? Pero si Snorlax. Yun. Snorlax, Crasel. Sino yun? Mga free Free Pokémon? Free si Crasel lang free. Ay, may free follower kay Crasel. Tsaka kay Snorlax. Basta si Snorlax yun. Tapos yung... Si Snorlax yung may na, yung libre na, Oo. Yung nakapang... I call it the Lito Atienza Hollowware. Yes, exactly. Ayan. Pero basically, everything is the same naman sa benefits, same lang talaga. Ang kinaiba lang yan sa previous membership. Yes, yun nga. Previous kasi si Grident. But now, the Lito Atienza. And then yung Snorlax actually, if nag-subscribe ka sa Unite Club membership ng medyo mid-month nung last month, sabi nila makukuha mo pa rin daw si Snorlax, yung bagong Hollowware of the next month. Although they are actually currently fixing it kasi 'di ba hanggang ngayon ang nakalagay pa rin doon is si Grident pa rin. Yun nasa in-game pag kinlik mo yung Unite Club membership. Oh yeah. Talaga. Right? But apparently, ang sabi nila is they're currently fixing that so that it would have the June Hollowware be put there. Ayan. So, yun? Kapag finix nila, 2 Hollowware makukuha mo? Kasi essentially, debug pa, tapos fix pa. Essentially. So, siguro that's another thing as well na to think about na, alam mo yun, if you're going to be subscribing into Unite Club membership, kung gusto mo ng 2 libreng skin, subscribe it sa kalagitnaan ng month para umabot ka next month. Lugi. Wow.
Diba? Well, at least may nalaman sila na Okay, alam nakabili niyo na na. Oo, ayan. So, next up. Pwede din mangyari, sorry. Hindi, sige lang. Pwede din mangyari, i-cut mo yung membership mo, tapos pa-member ka ulit. Para mag-doble-doble na. Pwede. And then tayo mo ng Hollowware. Pero puno, pwede mo naman gagamitin. Ano yun? Diba? Oo. Ayan. Pero moving forward, after yung Unite Club membership, obviously meron din tayong bagong battle pass. Ang main attraction dito would be the martial arts Lucario, and yung huli, yung reward natin pag level 60 tayo is yung Dragonite. Dragonite. Champion yes. style, I believe champion style. Oo, no? Mm-mm. Pacquiao levels. So another 40 ano na naman yun, another 40 days. Tama ba? 40 days battle pass. Halos kasabay na ng season. So pagkatapos itong battle pass, tapos na rin yung season. So if hindi ka pa nakakapag-master hanggang ngayon, katulad ko, hindi pa rin ako-master hanggang kasi ang hirap mag-solo queue. Magpa-solo queue kasi pag natapos, hindi pa ako master hanggang ngayon. Check mo yung account ko. Kahit umaga, naglalaro tayo. Hoy, hindi. I-check mo ngayon. Legit. Kahit i-check mo ngayon. Miss ka na kasi ni Manila Luzon. Ultra 2 ako ngayon. Paya tayo, ano ba yan? Si JJ, dami-dami pinagsasabi, tapos Ultra 2 lang pala. Guys, ang hirap. Alam mo, ang hirap ngayon? Ang hirap mag-solo queue ngayon. Alam mo sino nagsa-solo queue pa ngayon? Sino? Sabahan mo, si Koju. Bihira siya mag-online eh. Uy, online na siya araw-araw. Oh, sige. Pero madaling araw. Hindi, kanina lang, kanina ka sabi ko, Koju, samahan kita. Talaga? Oo. Oo. Isa siya naghuhupa pa. Oh, yan. Sige, check out natin yan, Pero yun, parang gusto ko lang pahapiwan na iba yung solo queue this season sa solo queue ng mga nakaraang season. Parang ang hirap umakyat, no? Anyway, isa pa sa mga bago ngayon, obviously si Delphox, pag-usapan natin yan mamaya. Pero bago tayo magtungo dyan, punta muna tayo sa topic na natin, na pag-usapan na natin before, pahapiwan lang uli natin today, no? That is the APAC and OCE regionals. Ayan, guys. So dati on May finals, I'm pretty sure marami rin naghahanap nung broadcast. Saan ba natin mapapanood yung mga representative natin? Yan, si Bertie. Di ba kasali kayo sa May finals? Oo, pero na-elbow kami doon. Sinat pa kita naalala mo. Sinat kita, di ba? Sabi ko nasan yung stream, pero wala pala. Ayan, unfortunately, yung APAC, yung region natin, ang meron lang sa kanila na babalik lang tayo sa regionals. Doon lang tayo may broadcast uli. So, ayos Cup, tapos regionals, and then worlds na yung kasunod. Hopefully, next time, if magkakaroon ng next season yung tournament series na to, Unite Championship Series, every month, magkaroon na tayo ng, broadcast, Kasi sweldo rin sa kanya kapag every month. Joke lang. Yun pala. Hindi. Tsaka, na rin, di ba? Parang best way to expose. Parang isang avenue to support your country, di ba? Ewan ko dito sa Pokémon, nasa ng pamalo. I mean, tayo nag-unite. Yes. The Pokémon Unite players. Nagkakagulo lahat. In some way, somehow, it shows na parang hindi kami patay na laro. Dead game. Unite dead game kasi. Alam ni Ian siya, hindi naglalaro ng Unite niya kasi Unite dead games. Yes. Uy, maybe is listening from Singapore. Hello, maybe. Ayun pala. Ayan, so shoutouts kay Maybe. Shoutouts to Maybe who's listening right now. And ayan, may mga gusto yata bago tayo magtungo dito sa topic na to. May mga nagpapa-shoutout sa inyong dalawa sa ating comment section. Baka gusto nyong batiin. Syempre, ayan, shoutout. Shara sa'yo. Shara. Ayan, what's up, Shara? Si John D. Hello, John D. Shoutout din sa'yo. Tsaka si Weldy. Shoutout sa inyo. Shoutout, guys. Ayan. Ayan. Ang mga mga chismis friends ko na sa podcast area. Yan, sila Kylie, sila Maximus, si Kana, si Respect, hello, and of course, Maybe, and syempre, ang hari ng mga chismis na si Flashlight. Ayan. Shout out sa pala si Chadwick. Hello, Chadwick, tsaka si Riz. Ayun. Carlo Miguel. Riz. Ayan. Oo. Hello sa inyo. Sana pero masarap ulam nyo.
gusto ko shoutout kay Shara. Si Shara ang alam mo, ang sipag niya mag-share ng mga Unite stream. Ang sipag. syempre. Oo. Ang daming every time na mag-scroll ako sa group, lagi makikita si Shara na may sinashare siya na iba't, at saka, ang kinaganda pa doon is hindi lang isang tao yung sinusuportahan niya, hindi lang isang tao yung sinashare niya. Ang sinashare niya, basta makita niyang Unite, boom. Share niya agad doon sa group. So, you siya na all talaga yan, no? Oo. So, thank you very much for supporting the Pokemon Unite community. Ayan. Shara, grabe ka na. So, Shara, bigyan mo kami battle pass. Cheers! ayan. Special mention pa, iba ka. Ang Ay, galing. tinatanong ni kung matutuloy ba yung tournament daw sa July. Kasi di ba pa-survey ako if interesado ba yung mga tao. Alam ko si Ian siya, si Bertie, interesado yan. Obviously ako, interesado rin naman ako na magkaroon tayo ng offline event, LAN event. Pero this time, wala pa akong pwedeng sabihin. I can't say anything definitive kasi wala pa namang, nothing's finalized yet. So hopefully we can finalize it within this weekend. No, hopefully we can finalize it within this weekend, and then from there, if matuloy siya, mag-a-announce ako if meron, 'di ba? If matutuloy. Si Ian, kita mo, itsura pala parang gusto makakita ng suntukan offline. And then joke lang, huwag yan ng suntukan ha. Oy. Sige, ako na mauna. Ako na. Charot. I invoke my right. Charot. Marami mag-aabangan kapag offline ha. Pero ayan. Going back lang sa natin. Masaya yun if magkakaroon ng offline. I mean, lahat naman tayo gusto yun. Yes. Lahat naman tayo gusto yun. And alam mo yun, parang most of the people na pumunta ng Pokemon Unite, gusto nila talaga ma-experience yun. And not everyone will play, I know. Pero sa pupunta. the audience na nandun na talaga manonood, makikipagsuntukan, di ba? Aside from the suntukan part, I believe it's just one step for not just a Pokemon Unite, but for everybody to feel na somehow, some way, we are going back to normal. Kasi nga, syempre, it has been 2 years. Yes. Ever since yung sa mga LAN tournaments na yan, we have been experiencing yung mga online tournaments. Especially ako na nakaranas din ng mga online tournaments. Naranasan ko na, ang lag, talo tayo dahil sa lag ko. At least there, you have no excuse anymore na, alam mo yun, kasi magkakasama kayo and you are all on connected on the same connection. Exactly. Yes. Oo. Wala na. But yeah, ang magpapalag sa'yo doon ka ba? Yes, exactly. Oh my God. Oh. Imagine Iba ang pressure Iba ang pressure pag online tsaka offline. Oo. Yes. Online pa lang, di ba, Ian? I mean, oo. Iba na yung pressure sa'yo, pero pag offline, Imagine, nakaupo ka dun sa podium and then thousands of people are watching you. Hindi lang on stream, pero like really on there. Ikaw yung spotlight talaga. Imagine ikaw yung nag-i-speech ng graduation. Pero nag-ayos ng webcam. Diba? So, just imagine gaano kaganda yon, gaano kasarap sa feeling. Yeah. Just going up there sa stage and compete and then have people support you. And of course, sa competitive side, yun na yun. Yes. Pero syempre, yung mga friends mo na nakilala sa online na maraming ganun, and it's also going to be a venue for you to meet up with the people you've met online. Perhaps going to be the first time na magkikita-kita kayo. Then it's going to be an avenue, di ba? Hindi lang naman yun for hindi lang yun specifically for the tournaments. It's multi-purpose, ika nga, di ba? Sorry sa camera. Okay lang. Reunion na rin ng mga Pokemon Unite. Yung Pokemon Unite Discord server, for sure. Ay pupunta dyan. Makagulat tayo. May biglang mga lumuwas dyan from Cebu, Davao, baka naman. Ayan. Tapos yung mga yung mga nakakakita dyan ng mga Discord love. Ayun. Yan lang natin. Shara, yun. Nice one, Shara. Discord love. Sino kaya yung mga Discord love dyan? Kayo, kilala namin kayong lahat. Alam namin magpupunta kayo dyan para magkita-kita. Doon lang kayo pupunta sa MOA, wala nang iba Oo, wala akong maririnig na pupunta sa... Kasi alam mo pag mga off topic lang ng konti
off topic lang. Alam ko pagka mga anime convention, mga ganun. Every time na may matatapos sa anime convention, may magiging kwento eh. Uy, yan May tayo. mga kwento-kwento. Ayoko Di ba makakarinig iiwasan ng ganon. yan? Ayoko Di ba makakarinig iiwasan ng yan? ganon, kaibigan. Medyo parang mali yun. But anyway, going back na tayo. No? Going back na tayo sa natin sa topic natin, which is yung APAC OCE broadcast nga, no. Last May wala. Pero bigyan natin sila ng konting recap, no, sa mga hindi nakasubaybay nung May Cup, no? So panalo na ba yung Reach Pokémon nung Ayos Cup? And panood natin yung lahat. I was there, I was casting, and you guys were doing a watch party sa Discord server natin, unfortunately, Ayos Cup May Finals, natalo yung Reach Pokémon on Finals 1-2. So 1 win, 2 loss. And natalo sila against Team Puni. This is a fairly new team, no? A fairly new team. Ngayon ko lang siya narinig, and nung chinek out ko yung mga players niya, medyo bago-bago rin sila. Yung AFR tsaka Delphox, natalo sila 2-0 sa finals, meaning wala silang naging wala silang naging panalo on the finals. And then Ayos Reach Arsenal rather is the only team from the Philippines na medyo naka-abante and got 4th place doon sa May final. So sa mga hindi nakasubaybay, ito po yung mga placements natin. And likewise, dahil nakapag 4th place, no, si Reach Ayos Arsenal ay automatically pasok na sila sa regionals, no. Hindi na sila kinailangan na maglaro doon sa last chance qualifiers. And then likewise, Congrats, Mando. Naku. Oo. And then likewise, para dun sa natin sa last para sa regionals natin, APAC and OCE will finally have a broadcast once again. And then yun nga, nabanggit namin, Reach AS Arsenal will be part of the automatic placement doon sa regionals kasi nga nanalo sila ng top 4 na May finals. AS Fortis Regis, pasok na rin sila dahil nasa top 8 sila no, may pinakamataas na points. This is actually quite this is actually quite interesting for me dahil I was expecting Reach Pokemon to be part of the top 8 in terms of points, 'di ba? Unfortunately, kung hindi ako nagkakamali, meron daw isa sa kanila hindi nakapag-register on time. So kasi how it works, no, sa point system ng Pokemon Unite Championship Series is yung depending on your placement, you are given individual points. So sabihin natin magkaka-team ako, si Bertie, si Ians, no? So sabihin natin meron akong 300 points, si Bertie may 300 points, si Ians may 300 points. Ngayon, kapag nagsama-sama kami in a team, no? Pag nagsama-sama kami in a team, ipag-a-add lahat ng points namin, and that's our team score. Team points. Yeah, team points. So 900. Unfortunately, merong isa yata sa kanila hindi nakapag kumbaga last minute replacement. Hindi nakapag tawag dito? Hindi nakapag-register, so kaya siguro sila nawala sa top 8 points. Ayan. Pero in any case, no, kasama pa rin naman sila dun sa last chance qualifiers at pasok, no, para sa ating regional. So ito yung mga nakapasok sa last chance qualifiers. Reach Pokemon, Geek Talk PH Prime, congratulations Bertie, team mo to, team mo yan, ayan, parang masyadong maganda, ayan. We have Body Barrier Unite, we have Arctic Fox PH, Ampharos Annihilators, and Rated PG. So ayan guys, no, good luck sa inyong lahat sa regionals. Sana madala nyo ang bandera ng Pilipinas, kahit isa lang makapasok sa inyo. Yes. Madala na natin yung bandera Sanay ng ako Pilipinas. Ayan. Ayan. Dali ng bandera ng Pilipinas, if you know what I mean. Ayan. Pero yeah, that's pretty much it naman. Gusto ko lang magbigay ng recap doon sa ating regionals, no, for next week. Ayan, next week na guys, next weekend. So hopefully meron uli tawag dito, may mag-watch party uli. Guys, ayan. If hindi ako magka-cast, hindi pa natin alam, ayan, mag-watch party rin ako dyan. Tapos, tingnan natin kung anong mangyayari. Ayan. Pero ito na, guys, no, yung pinaka-hinihintay yung topic natin, Delphox. Nilabas na siya June 9. Initially, I announced it na June 8, 3 p.m. Kasi,
marami nagtaka rin doon. Sabi nila hindi ba June 9, hindi ba June 9 yung release? I do apologize for that kasi Oo. there's no Facebook Nakita ko yan. page. There's no official Facebook page kasi ng Pokemon Unite. So nagbabase ako lahat doon sa Twitter, no? And when they post something with the date, it is always under PST or Pacific Standard Time. yeah, Pacific Standard Time, which is we are 15 hours ahead. No, so ibig sabihin if tawag ito, midnight sa kanila, kasi usually ganun midnight sa kanila, alas 3 sa atin ng hapon, 'di ba? Kaya when I posted that, nilagay ko doon is 3 p.m. on June 8th. Although yun nga, there were people who pointed it out, so sabi ko okay, yun pala it is June 9, 8 a.m. 8 a.m. Ayan, June 9. Which is June 8. Tama pa rin naman. PST. June 8 pa rin sa kanila. Sa atin, June 9 na. But, it's... Actually, nausog din sa kanila kasi nag-8 a.m. sa atin eh. Scammer ako essentially. Hindi. Hopefully, when they do announce things like that, especially it's an official announcement, sana magkaroon ng lagyan nila ng oras and time zone. Kaya nga. Okay lang yan. Ako nga sa content ko, ang sabi ko, June 6 eh. Di ba sobrang parang ang layo yata na nun. Hindi ko rin alam sa ko nakuha yun. Pero yun, hindi ko alam gaano kahirap mag-mat ng oras, guys. Kaya kahit ako minsan, pag nagko-content ako sa TikTok, nalilito rin ako kung lalabas ba to ng gatong araw, kailan siya lalabas sa Pilipinas. Wala kasing time zone eh. Yeah, walang time zone eh. Oo. Pero ayan, guys, so sa mga hindi nakakalam, ito po si Delphox, Si Delphox ay isang intermediate skill level Pokemon. Isa siya sa mga starter Pokemon sa Generation 6, Pokemon XY. Ika nga, ito yung paborito ni Bertie. Tama ba, Bertie? Yes, gusto ko yan. Ewan ko, natuwa lang ako sa XY dahil siguro umabot ng final si Ash. Anyway, going back. Tama. Dahil doon. Oo. And then, it's a ranged Pokemon. Isang attacker. Special attack siya nag-i-scale. So, ibig sabihin po, kung gusto nyo mapalakas yung mga moves niya, yung mga skills niya, ang gamitin nyo pong mga items is yung nagpapataas po ng nagpapataas ng special attack. Isa yan sa mga naging problem natin noon, Kaya, gumawa ko ng di ba? Gumawa ko ng video noon kung tungkol saan Gear ng mga gamit. Yes, kung ano yung pinakaiba ng attack tsaka special attack. So mabibili mo rin siya for 10,000 ayos coins. Compare mo siya dun kay SPO na gems only or event. Pero after ng event kasi, isa pa yung 10,000 na yan. Ang daming nabudol na 8,000 daw si Delphox. Hindi kasi yung unang I believe that was because of the leak. Yung unang leak was 8,000 daw siya. Yes. Diba? And then later on, halos malapit na mag-reveal, tsaka siya naging 10,000. Inayos na 10,000. Yes. Ayan. And then 575 Ayos gems. So either or, pwede mo siya bilhin yung coins. Kasi alam mo, marami rin nagrereklamo rin noon, di ba? Sabi nila yung kay Espion, ayan, ang dami-dami kong coins, pero ba't hindi ko magamit ng coins? Hindi ko mabili si Espion. Ito, ayan na. May bagong Pokemon na tayo kung saan mo pwede gamitin yung yung Ayos coins nyo. Ayan, 10,000. And then, it evolves at level 4 and level 6 respectively. So, from Fennekin to Braixen into Delphox at level 6. And likewise, ito naman yung mga moves niya. Nakikita nyo sa mga screen if nanonood kayo sa ating Facebook, or any other platform natin na merong video. Yung mga moves niya are Fire Blast, Mystical Fire, Fire Spin, Flame Charge, and then yung unite niya is yung Fanciful Fireworks. Ayan. So, any opinion on this Pokemon? Unahin natin si Ians. Well, I think we had Pokemons na overpowered, and then we had the Pokemon underpowered, and now we have this Pokemon na hindi naman siya overpowered. Ay, hindi siya overpowered. Pero sakto lang. Overpowered si Duraludon. I mean, Duraludon. We had Duraludon na parang nung nirelease siya, parang okay, we have Duraludon. Then later on, we eventually realized na, uy, ang OP pala ng Duraludon. And then next, yun nga si Azumarill na, medyo underwhelming. Sobrang underwhelming talaga siya. And then we have finally Delphox Delphox nga na hindi siya OP. Hindi siya OP in a sense na yes, it very very masakit yung niya, yung skills niya,
But Delphox is more like a glass cannon na pag as in sobrang konting lapit mo lang is napakadaling mamatay. So that for me that makes Delphox balanced. I think that's the same opinion that I do have as well kay Espion kasi Espion has a huge burst damage pero it's in a way alam mo yun parang tama lang din na ganun yung damage niya just because of the fact na kapag nakadikit ka naman sa kanya halos papel lang siya. Grabe. Diba? Sobrang papel siya. Ikaw Bertie, anong tingin mo dito kay Delphox? Sa akin, just like, well, I agree with Ian na ganun nga na balance si Delphox and hindi nga siya overpowered, hindi rin siya underpowered. Balance din siya para sa akin. And well, for me talaga, sa nakikita ko, well, based sa nalaro ko and sa mga kakampi ko na Delphox, para lang siyang normal attacker na if you want to maximize Delphox talaga, kailangan mo lang ayusin yung paglalaro mo sa kanya para ma-bring out mo yung talagang potential ni Delphox. Kasi sobrang siya. Sobrang backlane attacker siya. Yeah, exactly. RPG, tas mage gamit mo. Yes. Parang gano'n. Parang talaga siya? Essentially, mage talaga siya. Oo, mage talaga siya. Oo. Exactly. Parang and yung skill niya din, I mean, sa paggamit ng mga skill niya talaga, it's balanced na kapag hinayaan mo, I mean, paano ko ba sabihin to, na parang meron siyang technique. Hindi siya yung basta-basta katulad ni Doralo doon na parang bato ka lang ng bato. Hindi siya brain dead. Yes. Hindi siya brain dead. Oo. Kailangan siya ng matinding pestuhan, gamitan, para talaga ma-maximize mo siya. Tamang timing, tamang positioning, which I generally agree with. Pero para sa akin, medyo may konting hindi siya balanced para sa akin. Tingin ko medyo may angat siya ng konti. Lalo na if you're gonna be thinking about it, if you go for mystical fire, na nawawala yung niya nito nauubos yung cooldown nito lalo na kapag tumama. 'Di ba? And it's super spammable. No, it's super spammable. Yung fire spin, yung fire spin naman hinahabol yung kalaban Na even hinahabol yung kalaban na yung pinakamalapit na kalaban and even if you do have X speed, ano ka pa rin? Mahahabol ka pa rin. So I think that is those are things na pwedeng parang adjust. I'm pretty sure it's going to be nerfed, no? Fire Blast naman, it's not as, I wouldn't say it's as OP as Mystical Fire, no? Kasi Fire Blast deals essentially true damage siya. Yes, and ito yung sinasabi ko na parang dalawang klase ng Delphox, no? There's the burst CC and then there's the DPS. If magbo-burst CC ka na Delphox, ang gamit mo dito would be Fire Blast tsaka Fire Spin, no? Yes. If magdi-DPS ka naman, you're gonna go in for Mystical Fire or Mystical Fire and Flame Charge or Fire Spin. Or Fire Spin. Pwede rin Fire Spin. No? Kasi yung Flame Charge naman, you're just gonna use it for mobility. Most of the time. Just mobility and repositioning, which you can essentially just pwede mo siya magawa habang naka-eject button ka. Although, obviously, mas mabilis pa rin yung cooldown ni Flame Charge. But still. Yes. Pero yun nga, I mean, ako, si Fire Spin, kasi siya yung pang mobility mo, pang takas-takas mo, or pang iwas-iwas mo. Kasi, while you're casting Fire Blast or Mystical Flame Charge. You mean Flame Charge? Sorry. Yeah, yung Flame Charge. Pwede mo i-cast si Flame Charge while casting the other skill. So, makakatakas ka. Tapos, if na parang may matitrigger ka, kailangan sa Flame Charge para lumabas yung flame din. Tapos, tatamaan yung mga kalaban. Ayun. And for me, the Fire Spin is, yes. Super CC siya Lahat ng mga umiikot talaga. Yun nga lang talagang si Fire Spin, kailangan mo talaga may follow-up doon. Kasi if you will notice si Fire Spin, kiliti lang yung damage niya. Ang may nahawak mo doon is yung yes. Yung CC lang talaga yung habol mo doon Yes. Pero yun, kaya minsan parang pag nakikita ko na parang hinahabol ako ng Fire Spin tapos wala naman kalaban, sige na, papahuli na nga ako, wala naman bounce masyado. Ayan. Kaya yun sa akin, sa mga skill niya. And the fanciful
Firework. Yung unite niya. Sobrang... It has to be nerf. It has to be nerf. Yes. Yes, pero kahit ma-nerf siya, nakikita ko pa rin yung Potential, yeah. Yung potential niya. Like for example, kung mag-one last push kayo, pwede mo siyang gamitin dun sa zone kasi di ba may healing si zone and i-reduce nun yung healing. And then at the same time, kung burst nyo si Zapdos, wag mo na sa kalaban, ilagay mo na sa kakampi kasi baka maagaw pa ng Lucario yan, yung mga may last hitter. And that fanciful firework can help para hindi nila maagaw. Pero yun nga, again, mag-ingat ka kasi pag namatay si Delphox, nawawala yung unite niya. Yeah, ayan. Yung mga paputok niya, no? Yes. Pero tingin ko it has to be nerf kasi Delphox sa mga hindi nakakalam, no? Lalo na kapag naka-energy amplifier ka. Pag naka-energy amplifier ka, it takes you only less than 1 minute to charge it up again. Takes you 1 minute to charge it up again. Even less if makarami ka ng mapapatay or mapo-farm. And then likewise, ika nga, 'di ba, sobrang masakit yung yung damage niya, yung kurot-kurot na damage siya, and then may slow property siya sa kalaban, and then yung ika nga nabanggit ni Bertino na yung healing properties mo, yung makapag-heal ka is nababawasan. So if nasa loob ka ng tulad ng example ni Bertie, kapag nasa loob ka ng isang score goal, yung healing mo na imbis na sabihin natin sa first year score goal 200 for 2 seconds. 2 seconds ba 3 seconds? I'm not entirely sure. Pero mababawasan siya, hindi na siya magiging 200 lang. So yung alam mo yun, konting tulong na yun sa'yo kasama ng shield. Pero mawawala yun kasi nga dahil sa fanciful fireworks. Ikaw, Ian, anong mo dito? Anong tingin mo dito? Mas prefer ko talaga ang Delphox na laging nasa team fights. Sobrang parang team-based yung mga skills niya Sobrang kailangan mo talaga na si Delphox that every time na meron kayong team fights, Delphox should always be there if meron kayong Delphox. Kasi whether you choose Fire Spin or Flame Charge or Fire Blast or Mystical Fire, sobrang beneficial siya sa lahat ng team fights. Especially yung kanyang unite move nga na fantastic, yung fireworks. Fanciful. Fantastic. Fantastic. Wala stick. Pero yeah, I don't think Delphox needs a nerf. Pero if ever na magkaroon siya ng nerf, I think it has to be an adjustment sa cooldown reductions. I agree. Kailangan taasan. Even though na I admit na sobrang nakaka-enjoy gamitin Delphox. Pero syempre nakaka-annoy siya kalaban because yes. Of all the the damage wise it's fine. Damage wise Delphox is really fine. It's just that yung yung CD reduction niya is a little bit too much. It's just a little bit too much. Yun din yung sinasabi ko kanina. Parang siguro gawin nila parang konti ng ginawa nila kay Gengar. Kasi, di ba remember, Day 1 Gengar with Hex, Hex Dream Eater. Hex Dream Eater doesn't have any cooldowns kapag napatama mo. Di ba? Hanggang maubos yun. Season Gengar, most broken Gengar version ever. Season 1, grabe. As in, no cooldown sa tao. Sobrang laki nung change nung binigyan siya ng 1 second cooldown ng Hex. Nahuhuli na siya ngayon ng mga CC bago pa tumuloy yung Pero yun nga, I mean, kasi 'di ba yung katulad sabi ni Ian, tama ako, I agree din if in-nerf siya sa cooldown kasi paano pag gumamit pa ako ng Mystical Fire na every time natatama yun, parang pabawas yung cooldown hanggang sa may unite na. I mean, meron na ako ulit. I mean, makakapag super spam na ako na like for example, ako nagkakaroon na ng team fight and nakatago lang si Delphox, tapos Mystical Fire lang ako ng Mystical Fire. Daya naman nun, di tumitigil. Lalo na kapag lalo na kapag naka level 11 ka na, which is Mystical Fire Plus, na kapag napatama mo siya sa kalaban, yung cooldown reduction niya is to 0. So pwede mong gamitin. Almost zero. Almost zero, yeah. Zero. That leaves you, usually ako pagka naka Mystical Fire,
let's talk about that later, yung preferred builds natin. Pero kapag Fire Spin, Mystical Fire, kapag upgraded na yung Mystical Fire, that gives you yun nga, the cooldown reduction na. Hindi, wala pang ano guys, wala pang... Hindi, may cooldown reduction na siya nung normal. Pero mas mataas yung cooldown reduction niya pag plus. Meron ba? Meron. Basta yun. Basta ang usually combo niyan, Fire Spin, Mystical Fire, tas parang you can have like I think mga 1-2 normal attacks. And then you can use Fire Spin again, tas Mystical Fire again. And then the cycle goes on and on and on. So, kung tutusin, kung titignan mo sa team fights, sobrang daya. Because kung titignan mo, okay, nakahuli ka ng 2. Yung iba, mayroon pa 3 na kailangan hulihin. You can use Fire Spin there para mahuli sila. Tas, again, same process. Ayan. Pero meron ako nakitang isang parang butas sa Fire Spin na tabi ka lang sa mga wild Pokemon. Pwedeng pumunta dun si Fire Spin. Ang hinahabol niya naman kasi is yung pinakamalapit na pwedeng Kasi ma-atake. kanina parang parang may kalaban akong Delphox. May kalaban akong Corfish. Corfish yung pinuntahan. Kung ano yung malapit. Corfish yung naguto, ay, pinuntahan yung Corfish, hindi ako. Okay, bye-bye. Nakatakas na ako. Okay. Oo. Parang ganun siya. So, careful lang sa mga gumagamit ng Delphox kung nasa parang jungle side kayo nagka-clash, and daming wild Pokemons doon. Also, Baka doon pumunta yung Fire Spin. din pala that Fire Spin, actually lahat ng skill ng Delphox except sa Flame Charge, you can use those skills para makapag-boost checks. Sobrang importante. Yes! Tama! Boost check. Sobrang importante ng mga boost checks sa game. Boost check nga yung Fire Spin. Tama. Actually, I just realized it now ngayon na nabanggit mo Ians. Ito si Ians talaga nag-quit lang to ng competitive play pero hanggang ngayon andun pa rin eh. Kaya nga 'di ba, Bertie, pinagtripan tayo na to sa prank game eh. 'Di ba? Hanggang hindi pa rin ako na-move doon kasi kita mo hanggang ngayon hindi pa rin ako nagma-master. Si Ian talaga ay nako. Wala na oras yun. Alam mo na yan, nag-uusap tayo kagabi. Ayan. So, speaking of which, Delphox, potential laning, saan niyo siya usually nililane? Pwedeng hindi kahit saan. Kasi may mga nakakalaban ako na Delphox top lane. Nakakalaban. Pero most of the time, of course, as an attack. Nawala si Bertie. Akala ko tumigil lang siya. Wait lang, nawala pa si Bertie. Anyway, ikaw siguro, ayan, Bertie, hello? I'm back. Hello, ayan. Hello, I'm so sorry. Tuloy. Hindi, ano po nangyari? Anyway, so yun nga, again, as an attacker, most of the time, nasa bottom lane ka. Pero, pag sinental siya, dun na yung dun na mag-iiba yung skill set mo eh. Pero, I mean, kahit saan. Pero depende na lang siguro sa lineup nyo. Right. Ikaw Ians? Ako honestly, I think Delphox would be better in a lane. Kasi we have this, especially sa bottom lane, we have this special attacker na yun nga, that doesn't really need much of an XP para makapag-scale ng kanyang evolution. 4 breaks na from Fennekin to 4, breaks na siya ng 4, from Brixen to Delphox, 4 to level 6, ganun siya kadali. Ang problema lang is yung scaling ng skills niya na meron siya at level 5 and at level 7, which is very accessible na kapag special attacker ka sa bottom lane. And it is also good to mention then that yung unang dalawang skill ni Delphox is Ember and Will-O-Wisp. Both skills are actually range, meaning you have these skills na makakapag-last hit ka sa mga flip, yung what we call the flip or yung 50-50 chance to get that last hit sa laning. Ang lakas ng damage ng Ember... Yung mga CS essentially. Yes, ang lakas ng damage ng Ember. Sobrang sakit ng Ember. So, kung gagamitin mo ng... also, ang ganda nung Will-O-Wisp kasi tumatago siya sa kalaban. So, unlike na Ember, unlike na Ember, usually ginagawa ng mga tao, parang, okay, may Ember to, harangan ko to. Kung ako yung tank sa bottom lane, I see a Fennekin sa lane, haharangan ko yung last hit niya para yung Ember hindi tumama. Pero, you have Will-O-Wisp pa. So, kailangan lang talaga, kapag special attacker ka sa bottom lane ng Delphox, you just have to be really good sa last hitan. Kasi, again,
what do you need for you to win the lane? What do you need for you to win the lane is to win those last hits sa Right. bottom lane. Para And siyang again, no? Para siyang Psyshock ni Espion. Oo, exactly. Para kang Sylveon, parang Para Espeon. siyang pound ni Breezy. Masakit yung Ganun damage. kasakit. Mm-mm. So, yun. Oo. Again, we have this Pokemon na dalawa yung range skill. Mhm. Hindi mo kailangan lumapit para makapag-last hit. Meaning, pagka lumapit ka, babawasan ka. And then kapag inulit mo, low HP ka na, di ka na makakaroon ng chance na makapag-last hit pag low HP ka. Range Pokemon ka, dalawang long range skill na pwede mo magamit sa last hit. That is very good. Also, Mhm. dito, I don't know if you know this hidden mechanic. Ember can actually crit. And also, Mhm. Mystical Fire. Mhm. Pwede silang mag-critical. Yeah, I saw that. Yeah, everything sorry, Ember, Fire Blast and Mystical Fire can crit. Fire Ayan. Blast, really? Fire Blast I don't can. know about Fire Blast. Kasi 'di ba yung Fire Blast. yung dalawa Yes, niya. mas malakas yung critical ni Fire Blast. Wow. Yes. Hindi ko alam yun. Akala ko lang Ember, tsaka ano. Yung Fire Blast, 'di ba sumasabog yun? There's two phases eh. There's two hits. One is yung pag-cast mo, the second is yung sumasabog na siya. Yung una lang, yung cast upon cast lang yung pwede mag-crit. Pero yung Alright. blast mismo hindi siya nag-crit. Okay. Ayan. But you have this Ember Follow-up na damage critical nga. lang. Oo. Ang ganda ng Delphox. And, Ay, may mga nakikita rin ako nagda-Delphox na naka-scope lens. Oo. Even me. Per crit, no? Sa moves kasi. Oo. Later tayo dyan. Pero Oo. yun nga. Again, for me, bottom lane was very, very good. Delphox as a bottom lane attack. Para sa akin, and I think if meron man nanonood dito, baka mainis kayo kasi alam ko meron akong medyo nakasagutan ng konti ng isang beses. I'm not sure if nakita niyo yun, pero sa group yun. Pero I think, para sa akin, Delphox would be best if played sa jungle. I mean, anyone naman kahit sino naman mas maigi. Kahit sino naman nalaruin mo, mas maganda sila gamitin sa jungle if you can. The reason for this is, yes, I do agree kay Ian so sinasabi niya na hindi mo kailangan masyado mag-scale, only level 4, level 6 to level up. But you have to remember, yung upgrades ng yung upgrades ng skill niya is not until you get to Delphox. So, may Braixen ka nga, pero your skill set is still the same ones, still the basic ones, no? Ember tsaka Will-O-Wisp. Yes, So you need to get to into Delphox bago ka pa makapag-upgrade your Ember to either Fire Blast or Mystical Fire, and then likewise level 7 naman para sa Fire Spin or Flame Charge. And from there, alam mo yun, you would be faster in helping out. There would be less risk for you to take. Yung mga 50-50 na sinasabi ni Ian, although obviously if you are gonna be going bottom, yun talaga yung magiging playstyle mo. Pero if you're gonna be playing on jungle, no, mas mabilis mong ma-achieve yung mga level na yun. Tsaka mas mabilis mong ma-achieve yung mga makukuha yung mga moves na yun, Mystical Fire, Fire Blast, or Fire Spin, Flame Charge, and you would help out your teammates even faster. Likewise, mas mabilis ka rin tingin ko makakuha nung level 9, which is yung Unite move mo, which kapag lumabas na yung kapag lumabas na yung mga objectives, you can use it, no? Para sa you can use it in a way na to secure objectives and while dealing damage to the opposing opponent. Para hindi sila makapasok essentially sa mga objective, di ba? I also noticed din na kaya yung iba nagta-top lane Delphox kasi nga alam niyo naman sa top lane hindi agad Mapapagmali nyo. Top lane is a top lane. Sa top lane hindi agad nagbabakbakan diyan, padamihan ng stock diyan, especially if you're 'di ba, stockerist ka sa taas. Kaya minsan may napapansin ako, okay, kaya nandun yung Delphox kasi alam nila hindi ka papansinin muna dyan, mag-aagawan na kayo sa last hit, pero mag-shoot kayo. Magbabardagulan na kayo pag lumabas na sila combi, sila best skin, di ba? Parang sila, doon lang magsisimula yan. So, most probably, breaks and ka na almost Delphox. Kaya din may napapansin ako mga nandoon sa top lane. Pero, kasi sa bottom lane, umpisa pa lang, suntukan na dyan eh. Kaya din siguro yung iba nasa top lane. The thing about top laning kasi is as a essential laner, the thing about top lane is talagang 1v1 talaga usually. Right? And ang first gank talaga usually ng centers. Kung mapapansin nyo, even sa competitive scene, usually sa top lane.
It's because again, it's a 1v1 it's a 1v1 laning, meaning if makapag excel yung kakampi nyo because of your ganks, no? Snowball na Mag-follow siya up lahat. automatic. You don't need hindi na kailangan talaga na bantayan mo siya all throughout the laning phase. I call it the laning phase. Kasi there's always this domino effect kasi na once this top lane talaga, pansin ko talaga to once this top lane na nabugbog yan ng todo, sobrang domino effect na yan. Right. Like, instead sa bottom lane, na kapag nabugbog yung bottom lane, okay, fine, bugbog yung bottom lane. Pero kapag you have this specific Pokemon, like a Lucario, a Cherina, ano mga sa top lane, mga ganon, that can easily take out 1-2 Pokemons in a clash, dun nakakabawi yung bottom lane. These are just some of the experiences, some of the things na sobrang nanonotice ko, not just sa mga local tournaments, but also in international tournaments. To the point na kapag pumasok yung Hoopa meta, na talagang sa top lane talaga yung priority nila ng 850 Bs. Yes, and then, saka na, alam mo yun, to the point na dinedelay na nila yung Dreadnought talaga. Yung pagpunta sa Dreadnought essentially. Kasi mas maigi nga na mas ma-dominate nila yung top lane. Oo. Oo. So if you're gonna put Delphox na again, sobrang squishy, and you're gonna have a Lucario, a Cherina, or Parang hirap. Essential laner na kayang patayin agad-agad yung Delphox sa top lane. It's gonna be really hard. Also, worth mentioning din, usually ang bottom lane attackers are those Pokemon that has to be hindi naman has to be, pero matagal yung scaling nila at tsaka sobrang they have to be dead babysit. yung bottom lane. Kailangan nila mababysit. Sobrang dead lane nun up until the first dread, no? So talagang first 3 minutes mag-farm ka lang talaga dyan, bahala ka na. That's it. So for me, sobrang ganda ng Delphox kasi you can treat Delphox as a Bulbasaur na hindi na kailangan ng level 9 para mag-evolve fully. Level 6 pwede na. So, yung stats mo, ando na siya at level at level 6, Delphox ka na. Napagsama ko yung 6 Delphox. Pag level Delphox at level 6, you just need to get those little XPs na lang. You just need to get those little XPs na lang to get your skills. So, ang kailangan mo na naman kasi talaga kay Delphox is to get to level 7. Level 7. You don't need the Unite move eh. The Unite move is just a bonus eh. It's just a bonus. Kaya nga you can treat Delphox just like an Ivysaur. Pero at level 7, Delphox ka na, yung Ivysaur na kalaban nyo, Ivysaur pa rin. And napakahirap, di ganun kaganda yung last hit potential ng Bulbasaur. Di ganun kaganda. Unless may Vine Whip, which is really I think, good. ano naman kasi, ang habol mo naman kasi kay Bulbasaur is not the ang habol mo kay Bulbasaur is not the last hit potential eh. Ang habol mo sa kanya is to pressure out the opposing team. No? And kainin mo sila. Doon ka kasi mag-i-scale eh. Yung the more na makapatay ka ng marami sa kalaban with Bulbasaur. Di ba? Pero yun nga, if sobrang hirap ka sa lane early on, it's actually really hard to bounce back as a Venusaur kapag ka talagang hirap ka. Especially kapag wala kang Petal Dance. Kasi Petal Dance talaga yung pinakahabol mo eh. Yun nga. Tapos, yun nga, having a Delphox sa bottom lane, di ko defend yung sagot ko. I'm just saying that. Having Delphox sa bottom lane na talagang pwede ka mag-bully because of the poke na meron ka again with the skills that you have. Super long range. Super long range ang ganda. Just like how you play yung pagbully ni Ninetales. Parang ganun. Although mid-range. Pagka ganun siya. Yep. Ayan. So, Well, ayun. Siguro, hopefully, nabigyan namin kayo ng insights, in regards to Delphox. Pero, here are the question. Ban Delphox! Ayan. Bukas band yan sa mga maglalaro sa $2,000 tournament ng Start GG, it's gonna be banned kasi obviously it's just 2 days old. And if meron kayong mga questions pala regarding the tournament. Kahit sa regional finals, ban siya. Actually, that I'm not entirely sure why. I'm not entirely sure why. Sabi ko, It's more than 1 week na, di ba? For yeah, it's already more than 1 week. So I'm not entirely sure kung bakit nila binan yun. Pero well, yun yung decision nila. Ano pala niya, yung passive skill pala niya, guys, na Blaze.
kapag low HP kayo, tapos gumamit ka ng skill sa kalaban, meron like this small little fire na tama sa kalaban. Yes. Pero I Lalabas. learned from yesterday, medyo buggy or glitchy siya. Na full HP ka, tapos yung tinamaan mo ng skill is low HP, natitrigger siya. Ewan ko kung napansin niyo yun, pero napansin ko siya sobrang daming beses. I don't know if it's glitchy or a bug. Pero or it's it has a cooldown din. It has a cooldown din kasi. ito sa cooldown din nga kasi, pero ang description kasi, if low HP ka, ikaw mismo yung low HP. Pero yun nga, full HP ka, pero pag tumama sa kalaban na low HP, natitrigger siya. Very confusing. Pero I discovered that yesterday. So, Hopefully it gets fixed if di ba? Yeah. bug talaga Siguro yun. I guess that's one of the reasons kung bakit siya nakaban. Aside from the fact na bagong Pokemon siya. Could be. May mga tendency kasi na talagang mga buggy yung mga ganyan. Mga bagong Pokemon usually. Hindi lang siya bug sa mismong Pokemon, but unfortunately, sometimes it can also affect other Pokemons or yung mismong game. Talking about with Greninja. Parang yung rin, additional yung din Wigglytuff nung season 1. Di ba? Wigglytuff season 1, yung cute charm niya. Alam niyo ba yun? Yung cute charm niya, yung cooldown ng cute charm is on the Pokemon that attacks Wigglytuff, not on Wigglytuff. So lahat ng mataas sa kanya Okay. tawag dito? Na charm. Charm. Oo. So yun, that's probably one of the In reasons. additional dun sa Blaze, kung gaano kadami yung katapat mo sa lead, ganun kadami yung fire na lalabas. Kaya rin eh. Oo. Parang, kunyari, nayaan ka na lang, nakatakbo, ganun, tapos Ayan. mamatay mo pa din. And I'm not sure, hindi ko pa masyadong yung damage. Oo. Ayan. So so hopefully nabigyan namin kayo ng magandang insight with the Delphox. Tatlo na kami dito nag-uusap-usap. Pero here is the question na sabay-sabay natin, actually, isa-isa natin sagutin. Is it worth getting Delphox? Bertie? Yes. Super helpful sa team fight, especially ngayon. Puro all-rounder na. Hindi ko alam ano nangyari, pero puro, yun nga, yung meta ngayon is madaming all-rounder and naman all-rounder, halos lahat sila burst damage. And if you want to execute the team fight, I think Delphox will be very helpful, lalo na nasa likod ka lang and mostly lahat ng papasok dyan yung mga makukunat. So I think Delphox, I think for me Delphox, I choose Delphox over Espeon. Yeah, okay. Yeah. Ito, follow-up question bago tayo pumunta kay Ian's na. Follow-up question. If hindi nakaban si Delphox sa regional championships, since you guys are one of the teams na will be representing the Philippines sa regional championships, would Delphox be on your roster of Pokemon? Yes. Ito pwede mo sagutin kasi ban naman to eh. Ban naman. Pero ban yes. Naman siya eh. Yes, Delphox. Yeah. Yeah, we tried it last night and parang sobrang helpful eh. If it's like you have Gardevoir na mas na DPS. mas maganda, mas mabilis yung cooldown sa DPS. Ganun siya. Ayan. So, ikaw punta naman tayo kay Ian same question. Do you think it's worth getting is it worth getting si Delphox? Yes, definitely no-brainer. Aside the fact na sobrang dami mo ng coins, kailangan kong gastusin yan. Pero tama naman. Oo nga. You should get Delphox. I don't think I should explain it even more, pero yun nga, based lang sa explanations namin kaninang lahat, you should definitely get Delphox kasi nga sobrang helpful ni Delphox, especially if you're running a 5-stack always. Ganda Delphox. Ayan. Siguro addition ko lang. Yes, sige, go ahead. Additional ka lang. I mean, tama si Ian. May coins ka dyan. Bilhin mo na habang madami, kung may coins ka, bumili ka na ng bumili ng Pokemon kasi you'll never know sino magiging meta bukas. That's true. Diba? That's true. You'll never know. I mean, ngayon, Dragonite na.
Diba, na hindi nyo pinansin last season na masakit na Na-nerf super helpful Na-nerf kasi siya. super helpful na siya. Super helpful na siya ngayon. Malay nyo, bukas si Azumarill na. Uy. Azumarill is the key, guys. Azumarill is the key. Uy, ang dami ko nakikita Alam ang mo yan, Azumarill JJ, ngayon. Azumarill is the Ang dami key. ko nakikita ang Azumarill Alam mo ngayon. Ang yan. galing. Ang galing. Whirlpool? Azumarill. Whirlpool, Hindi no? mo ba ako i-mention dyan? Hindi kita i-mention doon. Ayan. Pero ang galing ng Azumarill ngayon. It just takes the right people to find the viability of a Pokemon talaga to play it on a high competitive level play. Pero ito no, I still have 2 more questions for everyone. Pero sagutin ko muna yung isa. Is it worth it? Para sa akin, it's a no-brainer. You should definitely get it. Pero obviously, if you have a team, pag-isip na kayo kung sino gagamit ng Delphox kasi wala naman tayo mode na lahat tayo naka-Delphox eh. Although, it would be an interesting mode no, na magkaroon tayo ng parang mode na lahat tayo pare-pares sa Pokemon. But that's on a different discussion. So yes, para sa akin, it is worth getting Delphox. So meron pa tayong dalawang tanong dito. Is it competitively viable? And will we see it on future competitive high-level plays? Pag-isahin na lang natin tong tanong na to, no? Nawala pala si Ian. Si Ian ay nawala. Na magic siya ni Delphox. Ako naman nandito. Ayan. Ikaw naman yun nandito. Pero anyway, habang hinihintay natin si Ian, ikaw muna, Bertie. Pag-isahin na natin tong tanong na to. Do you think makikita natin to on tournaments? Si Delphox. If hindi siya nakaban. Yes. If I mean, I know Delphox is super squishy, pero if Gardevoir, sino pa ba yung mga squishy dyan? DCGI is very useful sa big fights sa tournament. I mean, marami tayong nakikita ng tournaments na nandun may Gardevoir, may DCGI na parang same squishy ni Delphox. I'm pretty sure na makikita natin yan. We can't Hello, you're back. Hello, from ayan. outer space. Nachika din Delphox sa Oblivion. Okay lang. Ayun nga, like what I said, na parang I don't want to underestimate the Pokemon Unite players, especially the attacker mains. Gagaling yan magtago, ang gagaling yan pumwesto. So especially lalo na pag may Delphox pa ngayon na sobrang useful sa crowd control. Kabahan na tayong lahat. So I'll definitely see we will definitely see Delphox sa tournament. I think especially on the World Championship tournament baka may mag-Delphox siya kung hindi lalabas yung isang nag-leak. Alam niyo na ba yan? Anyway, go Ian. Ayan. Ian, same question do you think makikita natin si Delphox on tournament plays? Tournaments. Actually, yes, I really see Delphox na magamit sa tournaments. Especially, na medyo muusbong na yung Trevenant, tsaka Venus, yung Trevenant na meta. And then, obviously, we have Venusaur na talagang staple na to almost every team, almost every time. Remember kasi, those 2 Pokemon are heavily reliant on their regeneration. And if you're gonna have a Delphox sa team, that would be a huge help. It's not a negation pero it's still huge, no? Oo, hindi siya totally negate. Unfortunately, wala tayong specific number or percentage kung gaano kalaki yung nababawas. Not yet. But still, that's a really huge boost kapag mag-aano kayo sa team fights. And kung wala naman, beneficial pa rin naman si Delphox because of because of all the skill sets. Pero if maganda yung scouting report nyo sa team na to, for example, itong team nila Bertie, nag-Trevenant Venusaur, maybe we can counter that by using Delphox. So, yun. Bertie, kabahan talaga. I-reveal mo yung lineup namin. Iyan, sabi ba tayo dito? Isa ka sa nagsistream snipe sa akin. Ay, nako! Hoy, hindi pa namin kayo nakakalaban. Excuse me. Hindi ba ba? Hindi pa daw. Disclaimer, Ian. So, pero paano mo disclaimer. nalaman? You are such a liar. Sabi ko, example lang. Ano mo nalaman? Ayan. Ayan. So, yeah, that's pretty much it for the discussion para dito kay Delphox. Do you have any other, sabihin natin mga last words para dito sa topic natin before we move on to the next one? Delphox is worth it. Get it. Tapos usapan. Yeah, Delphox is worth it. Maybe I'm worth it.
Ayan. I'm worth it. Lalo na kung takot na takot kayo sa Venusaur, uulitin ko lang. Kung takot kayo sa mga Venusaur, sa Absol na malakas yung lifesteal, Delphox is the key. And hindi ka rin masyado malalapitan ng Absol kasi super long range ka nga, di ba? So as long as you keep your distance, you should be safe from the meron ng isang Absol. makakalapit sa kanya na meron ako napansin last na ang bilis makalapit kay Delphox. Yeah? Ewan ko, baka dahil ang tanga-tanga ko lang sa Delphox. Pero ang nakakalapit sa akin, sa lahat na nakalaban ko, kasi lahat, syempre, mahirap na lapitan dahil sa skill, Machamp. Because of the, tama. Submission. And then the damage output pa ni Machamp kapag nakalapit kasi nga medyo papel din tong si Delphox. Ika nga sabi ni Ian sa Glass Cannon. May pa-end pa. And Azumarill. Ito si Bertie talaga. Azumarill, nakakalapit yan. Push tayo dyan. Alam nyo yan, yung mga nakakalaro ko. Alam nyo yan. Ako lumalapit sa Delphox pag naka-Azumarill ako. Ayan. Charot lang. So, I mean, yung may mga invulnerable. So yeah, that's a discussion on Delphox. Hopefully mabalikan natin si Delphox and siguro konting on the next episodes perhaps makita natin mapag-usapan natin si Delphox how it kind of changed the current meta play kasi every time there's a new Pokemon laging nagbabago yung meta play na yan, mga meta natin and dahil nga I think we all agree din naman na Delphox is going to be one of the most prevalent Pokemon in a roster, I think lalo na especially if magkaroon ng drafting, my goodness. Anyway, that's a different discussion. Let's check back with Delphox after perhaps a week or two sa next episode natin, which is going to be on June 26th, that's a Sunday, and then let's check out if ganun ba naging kalaki yung impact ni Delphox. But in any case, guys, that has been it for our topic dito sa kay Delphox. Ito na po ang pinakahinihintay nating lahat, guys. If meron po kayong mga katanungan sa amin, if nakikinig kayo sa Discord, ilagay nyo lang yan sa audience board, or if nakikinig kayo sa Facebook, ilagay nyo yan sa ating comment section, or if sa KUMU, Kasi naka-live din tayo sa KUMU, guys. Mag-comment lang din kayo dyan. Shoutouts kay Night of Fun for sending us halo-halo pala sa KUMU. Ayan. Hi, Sir Night of Fun. Mga naman. Ayan. So, unang tanong natin. Mga idol, as lang if we're to bumili ng Nintendo Switch. Sobra. Huwag ka na magtanong bakit. Oo naman. Sungit. Oo. Pero sobra mo. If hindi lang, if just sobrang pero just for the Pokemon franchise, sobrang sulit. Pero kung other games, sobrang sulit pa rin. Pwede ka mag-exercise sa Pokemon Nintendo Switch. Tanong mo si JJ, bakit? That's true. That's true. Alam mo, Ian, sinano mo ako, in-expose mo ako, Yes. Kaya kasi niya mark ng ng stream niya. In-stream ni JJ yun. Sports, no? Yes. Pero alam niyo ako, bumili ako ng Nintendo Switch because of Pokemon games. Pero naglalaro na ako ng ibang game ngayon. Super Smash. Marami. Oo. Hindi lang naman din hindi lang din naman isa yung laro kasi ng Pokemon. So ayan guys, if you have any more questions, now is the time for you to answer, and then right after we'll just do some more announcements, and then pwede na kayo magpaalam. Gusto niyo naman lagi expose Azumarill daw. Don't expose. Alam mo ba't paputol-putol internet ko? Bakit? Kasi palipat-lipat yung laptop ko ng internet connection. Nakakaloka. Baka marami ka nakakonect. Hindi ko alam. I-forget mo muna isa. Hindi ko alam. Chok. Oo nga, forget mo muna yung isa. Para hindi siya magkukunik sa isa. Alam ko yung feeling alam mo, kapag Bertie, nakakalimutan masado ka. Tama na yung... Isa lang. Isa lang dapat. Kalimutan mo. Tama. Ay, hindi. Grabe ka. Alam mo, Bertie, maraming issue ngayon ng maraming issue ng mga cheating ngayon Mga hiwalayan ngayon. Sana din namin makatim pangalan ng Our Lord Bertie ng cheat. Ay, wag naman sana. Ng cheat ng wifi. Imbis na isa lang. Ay, patay. Anyway, ayan, may tanong sa atin, si John Derek. Most effective build for Delphox. Isa-isa tayo siguro sumagot dito. Unahin natin si Ians. Ayan. Di natin pala napag-usapan yan. Pero ako sa akin kasi, ang build ko, again,
For skill sets, ang prefer ko is Mystical Fire Mhm. and Fire Spin. Tapos, ito funnily enough, I'm using Scope Lens, Choice Specs, and a defense item na lang. It's either a Mhm. focus gun or a body barrier. Depende kung ang trip ko sa buhay. Pero yun nga, just a little bit of explanation bakit Scope Lens. Kasi yun nga, nagki-critical po yung yung First Mystical move niya. Fire. Mhm. And umaabot po ng 3,500 yung critical niya. Parang Absol. Yung critical ng Tama. Mystical Yes. Fire. Tapos you can Choice spam it pa, no? Expose mo. Ayoko nga Spam it sabihin pa. yan eh. You can spam it pa. Tapos, choice specs obviously for Ayun. additional damage from Mystical Fire Mhm. and the rest of the skills. And no need for explaining, Body Barrier and Focus Band for Mhm. for tawag dito, for defense. Pero Mhm. kung nakikringe kayo sa Scope Lens, mag Scope Lens siya. Ay, sorry. Mag Wise Glasses na lang kayo. Wise Glasses. So, Ayan. yun lang. Held, sorry, battle item. Battle item, yeah, sorry. Eject button. Mhm. Ayan. Bertie. Actually, same. Sige, pusa ako sa battle item, eject button, kasi wala ka masyadong pantakas kay Delphox kapag nilalapitan ka. Yeah. ng mga nakakainis na nalalapit dyan, na may mga crush sa'yo pagdating sa team fight, kakailangan may eject button ka dyan. Skill set, I'll go with Mystical Fire and Fire Spin din. And again, katulad ng sinabi niya, nagki-critical yun, na ayoko nga sabihin, and expose mo naman Ians. Kasi Hindi na sinabi ko na kanina yun. Hindi, joke lang. Pero yun, hindi ko kasi sabi na aabot ng 3,000, sasabihin ko nga lang sana, 1,500 lang, ganun. Pero yan, nalaman na nila. Lagot tayo. 1,500 lang. Ang damot. Ang damot. Pero hindi, yes, correct. Nagkikritical po Umabot ng yun. 3. And, pag tumama yun, lalo na pag nag-Mystical Fire Plus, sobrang bilis ng cooldown niya. Kung magaling ka magtago, tapos nagkakagulo sila lahat, nasa gilid ka lang, bato ka lang ng bato noon, tapos fire Bubulagain mo, there's firework. Yun, kaya I'll go with Mystical Fire and Fire Speed. Pagdating naman din sa sa held items, well, kanina, tinry ko yung Scope Lens, Choice Specs, and Muscle Band. Okay naman. Ito yun nga, naglakas ng critical, ganyan-ganyan. Pero again, agree with ito kay Ian na parang kung nakikringe ka, hinaan ka, baka sabi mo ba, ganyan-ganyan, mag-wise glasses ka, tanggalin mo yung Scope Lens mo. Pero meron akong dyan sa body barrier. Tinry namin yan. Na-expose ko na naman si Kana. Si Kana tinry yan mag-body barrier dahil nga sobrang bilis ng cooldown ng ni Delphox, ng Unite move niya. So, Unite lang siya ng Unite para at least kahit sa team fight, meron kaming body barrier sa mga wala pang Unite. Hindi lang eh. Alam mo yung safeguard ni Azumarill? Azumarill. Ay, Blissey. Ni Blissey. Azumarill ka kasi Azumarill eh. Oo nga eh. Safeguard ni Blissey, ganun lang inadadagdag ng body barrier. So parang kami, alisin na lang. Pero again, hindi naman namin siya line up. Kaya kung nakikinig kayo at balak niyo kami sabayan tonight, hindi kami mag-body barrier at hindi kami the Delphox. I mean, yun lang. Yun lang yung napansin namin. Tinry lang namin. Siyempre, parang pag may bagong Pokémon di ba? Pag kayong team, walang bagong Pokémon, yung bagong labas na Pokémon, hindi kayo cool. Diba? Pag wala sa lineup nyo, hindi kayo cool. Hindi, mali ka. Kapag may bagong Pokémon, tapos hindi ka nag-practice sa rank, yun ang hindi cool. Hindi ka in. Oo. Hindi ka cool. Pag parang kumbaga, ganyan. parang sa Mean Girls, you cannot sit here. Parang ganyan. Oo. Yes, gano'n. So, yun, tinry kagabi na may Delphox. Laro-laro lang since, din kami kagabi, parang trying comp lang kami na tapos may mga work din sa gabi kasi iba namin teammates. So, nagalit pa. Hindi. Kasi may mga work kasi kami laro-laro lang. Trying, ganyan. Pero syempre sabi ko, huwag tatanggalin si Delphox. Baka sabihin, hindi tayo cool. Okay. Yun, tama. Pa rin sa lineup. Pero hindi. Ayun. Ayan. I'll go with Focus Band pa Focus din. Band. Dito kasi ako sa dalawa. Focus Band pa din. Kasi nga, again, yung pang, pag nilalapitan ka. Kaya, iingatan yun para hindi mag-turn on. Yes, So, I go with Focus Band pa din. Para sa akin, ang build ko kay Delphox will be eject button for the battle item. For the moveset, it's essentially the same with you guys, no? Mystical Fire tsaka Fire Spin kasi alam natin yung sobrang laking potential ng Fire Spin. And then, Mystical Fire for the DPS.
Para naman sa battle items, ang gamit ko sa kanya is wise glasses. Okay, wise glasses, shell bell, tsaka energy amplifier. Nabanggit ko to kanina. If you are playing Why energy... shell bell? For ano? Kasi diba, sobrang liit nung ano niya. Sustainability niya. Ana, take note. Just for sustainability. No? Kasi Okay, ano, diba, ang ano mo lang naman kasi talaga sa kanya is gusto mo lang na gusto mo lang maging annoying from the back lane. Gusto mo lang maging annoying from the back lane. And kapag mas malapitan siya, halos wala na, papel talaga siya, pack, di ba? Mawawala siya agad kapag may nakalapit sa'yo. Well, I guess that's why meron ding eject button para you can, maintain your distance from your opposing, from your opponent, no? And then, my last item is energy amplifier. So, ayun, wise glasses, energy amplifier, tsaka wise shell bell. Ayan. Energy amplifier, dagdag DPS, yes. Upon getting in your unite move, upon proccing your unite move. Pero likewise, kasi kapag naka-energy amplifier ka kasi, tulad nga na nabanggit ko kanina, you take less than 1 minute to get back your unite move. So pwede mo siyang ma-spam. Pwede mo siyang ma-spam. 3 minutes and 15 seconds. Kaya. Wala na nag-unite nung time na yun eh. Kaya. Makes sense. Ayan. Especially, it's gonna be really helpful kapag objectives pa. Not only are you dealing damage to objective, you're also dealing damage to the opposing Pokemon, and you are essentially repelling away everyone na hindi mo sila pwedeng mapapasok kasi kapag pumasok sila doon, Grabe yung slow. Sobra. di ba? Puputukan ka talaga. Ayun. Favorite ni Meyang yan. Ay, Puputukan patay. siya. Kaya pag patay. nakalaban ko si Meyang, bakit ka nasa gitna ng Unite of the Delphox? Gusto daw niya yung nagpapaputok. Mga fireworks, ayan. Happy Oo. New Year. Ayan. Naman. So, yeah, I think that's those are the only questions that we have for now. No? Yeah, ayan. So, wala na yata. Ay, bakit yung nagtatanong? Oo nga, ba't di kayo nagtatanong? Ayan. But, anyway, yeah, that's essentially the rest of our podcast for tonight, no? So hopefully nagustuhan yan, and hopefully we were able to give you insights about Delphox and, maging updated din kayo with Pokemon Unite. So likewise, no, gusto ko lang din i-announce, no, bukas, if you still haven't registered yet, nasa announcements natin to, tournament announcements channel sa Discord, and likewise, nakapost to sa Facebook group and page, and even on Twitter, no, that there is a tournament tomorrow for Pokemon Unite. Nakaban si Delphox. That has a $2,000 prize pool. So sa mga hindi alam kung paano siya i-convert, that's roughly around 100,000 pesos. I believe the first place is 50k. Second place is 25k. Half lang siya hanggang fourth place. Ayun, yeah, those are the prize pool. Ano mangyari dyan, JJ? Sorry. Is it 50,000 yung ano? all... 50,000, 25,000, tapos 15,10 yata. alam ko na, sorry. Tanga-tanga. Ano ba? Alam ko, Philippine lang maglalaban. Hindi, Southeast Asia. Southeast Asia. Oo. Sunga-sunga. So, andun din yung mga teams nung Ayos Cup, nung May Finals, nakita ko nga. RJ Gaming, Real Lifers. Oo, andyan yan. Maglalaro din sila. So yeah, that is our so galingan nyo, Bernie. So mga maglalaro bukas, no, galingan nyo. Santo na naman ang hahapusin ko tonight. Tapos if you have any questions pala, guys, no, if you have any questions regarding that tournament, pwede kayo magtanong sa akin directly over on Discord. Dahil ako naman kasi mag-manage yung tournament na yan bukas. Ako yung magiging main admin kasi for Southeast Asia, tapos ibang admin naman yun sa ibang region. But essentially yun nga, $2,000 USD for the prize pool per region. So a total of $10,000 kasi yun eh. A total of $10,000. Dapat dapat ang price nito is $2,500 eh. Pero kaso nagdagdag kasi ng isang region pa. Kaya naging 2,000 na lang. Oo. Nagkabulsahan na eh. Mahirap na. Ayan. And then ayun.
Kayo, any last words, guys, no? Mga plugs, no? Mga plugs ng inyong mga social media channel. Yes po, may broadcast po bukas yung tournament. Sa Twitch ko. Personal, 2 p.m. di ba? 2 p.m. yung start ng tournament. Pero ang live stream natin is yung parang live natin nung mga tournament natin dito is which is yung winners finals, losers semis, losers finals, saka grand finals. Unfortunately kasi meron akong broadcaster, meron akong streamer talaga na bayaran ko dapat siya, kaso he backed off at the last second. So alam yun, I'm doing everything na naman for that tournament. So kaya yun na lang i-stream namin. Winners finals, losers semis, saka Samahan sana kita, pero ang mindset ko, nasa stream kami tomorrow. Uy, yan ang mindset. Mindset, no? Mindset ba? Mindset. Mindset ko yan. Sabaw. Ayan. So, ayan. Any last words, guys? Mga plugs sa mga social media channels nyo? Ayun. Yun, guys, please follow. Don't forget to follow Ian's Gaming. So, I stream every day around 5 p.m. onwards ng Pokemon Unite. Tapos, I will also have an oncoming, mayroon na magkakaroon ng tournament, guys. I think it's gonna be on August. Tuloy na ba? Tuloy na ba? Yun? Tuloy yun, syempre. Tuloy yun. Okay. July sana siya, pero I think magkakaroon. I honestly believe 100%. I believe na magkakaroon tayo ng on-site tournament. So, I might have to move it on August. Which is okay lang naman, no problem. So, yun. It's gonna be like an area-based tournament wherein people from the North Luzon, Central Luzon, South Luzon, NCR, Visayas region, and Mindanao can have their own teams to get to be the champions of the tournament ko. As early as now, I can announce na I have 15,000 prize pool. So, Uy. Yes, sir. Thank you po. Meron tayong 50,000 prize pool, guys. So, yun. If meron kayong mga tropa na from the same area, I can't say region kasi yun nga, from other provinces siya. So, paano yung kunyari, may team ako na nasa... Hindi ka pwede. Kailangan mo same kayo ng location. Elbow siya. Gusto ko yan. Hindi nyo siya. taga Marikina. Ay, NCR yung Marikina. Dalawang taga Marikina ako ditong hanap ko ng 3 pa. Or 4 para may 6 man. Pero marami naman sa NCR kasi. Marami NCR. Marami. Pero meron kami team Marikina. Ay, Diyos ko. Grabe. Ay, yun pala. Kilala nyo na kung sino kayo. Kilala mo yun, JJ. Pero yun. I'm gonna be releasing the initial posters. If not next week, basta next week. I'm gonna be releasing the initial posters next week. And all those other details, basta yun lang muna yung mapaprovide ko. Yung prize pool again, 15,000. Yung areas na kasali the provinces na kasali per area na i-release, i-mention ko rin siya sa poster. So yun guys, I hope and of course, sana i-promote nyo po lahat po ng Pokemon Unite streamer natin. Let's make our community big. Let's make our community healthy, toxic-free, cancer-free, lahat. Thank you, guys. Let's try. Hindi natin mapupugsa na lahat yan, pero we're trying. Let us be. Lahat mga nakikinig guys, let us be the model employees. Wow! Yan din po, President. Yun pala yun. As a model. Parang hindi yata pwede si Bertie doon. Wait lang. Hindi, joke lang. Oy, role model ako from Las Vegas. Pero hindi ka role employee. Role model ka eh. Role model. Walang employee. Ayun lang guys. Thank you. Ayan. Ikaw, Bertie? Any plugs? Yes. Again, hindi pa ako makapag-stream hanggat pero I'll stream probably around next week. Pero follow nyo na rin ako, Bertie Plays sa Facebook. And if you wanna see more Pokemon Unite and Avatar The Last Airbender content, nasa TikTok ko lang po yan, Firelord_Bertie. And good luck sa team ko tomorrow and on 18. Yes, I love you so much. Teams. Yes, kay Maximus, kay Kana, kay Respect or Extremity, and kay Coconut. I love you guys. Good luck sa atin. Oo, kasi alam mo yun, ay yung pinaka-social butterfly sa amin.
respect. Mm-mm. Pero mabait kasi sa respect lahat kaibigan niya. So nakikipaglaro. So good luck sa atin. I love you guys. Kaya natin to. May the odds be ever in our favor. Ibebet ako na kaluluwa ni JJ mamayang gabi sa demonyo para Wait. naman tayo. Promise Wait. ko yan. Sure na. Ayan. Pero yon, good luck. I love you guys. And good luck din sa ibang team. I know whoever happens whatever happens sa 18, isa lang bansa ang re-represent natin. Kaya natin yan. Ayan. For the Philippines. Siyempre, if magkakasa ko doon, hindi ako pwedeng bias, pero kailangan. Hindi, magpapakabayas ka. Kailangan Pipilit magpapabayas ka tayo yan. if ano Pag ba. hindi ka nagpakabayas. Correct. Hindi. Mababan ako sa server ko. JJ, isasama ko sa pagbenta ng kaluluwa mo sa demonyo yung pagkakast. Grabe. Parang ayoko na. Ayan. So, yun guys, no, thank you very much for watching again our episode 4 of the podcast. This is Usapang Unite episode 4 kung saan pinag-usapan natin ang bago Pokemon na si Delphox. Make sure as well no na you follow us on our platforms. We have Facebook, Twitch, YouTube, and KUMU. I-search lang dyan Pokemon Unite Philippines and makikita nyo agad yan. And likewise, this podcast will be available shortly sa Spotify. We'll be making an announcement as well. And Bertie, Ians, thank you for being here once again. And hopefully next time we can get together again like this and marami tayong pag-usapan and hopefully mas marami pang madagdag sa Pokemon Unite. But until then, yun lang muna. Paalam guys. Until the next episode. Bye! Bye. Thank you guys.